Mga kabisyo, naputol po. Mga kabisyo, naputol po ang ating pag-uusap kanina. Subalit, muling nagbabalik po ang ating caller para matapos at masara po natin ang masaya itong call natin ngayong gabi na to. Nasa kabilang linya pa rin po natin si Elisha na 24 years old from Visayas. Good evening sa'yo, Elisha. Good evening po. Elisha, hinahanap ka ng mga chuper natin na bumabiyaya. Ano daw ba ginawa mo? Ng mga TNVS driver natin ngayon habang nakikinig sila. Ano daw ba ginawa mo? Inutusan ka daw ba ng nanay mo? Hindi po. Nagising po yung baby ko. Nagising yung baby mo. Opo. Elisha, ito. So, umabot kayo ng isang buong araw dun sa hotel. Ano po? Hindi ko po marinig. So, umabot kayo, Elisha, ng isang buong araw dun sa hotel. Apo. Ng 2-inch lang yung kasama mo. Opo. Bukod dun sa pinasok-pasok niya ng umarte-arte ka, wala na siyang ibang ginawa sa'yo. Ano po? Bukod dun sa pinasok-pasok na kunwari na umarte-arte ka, na, okay Wala na siyang ibang ginawa sa'yo. Yun, nagkamay po siya. Paano nagkamay? Kinamay ka niya, kinamay niya yung sarili niya. Hinamay niya po. Kinamay ka niya. Sana sinabi mo, mas mabuti na lang na sana kamay ka na lang. Yung mas malaki pa nga yung kamay niya kesa sa kanya. Diba? So, ito na nga. Nakita na namin sa utak namin kanina yung place na pinuntahan mo. Kasi sabi mo nga, maganda, 1.5, kilalang hotel. Pero ano bang itsura neto ni 2-inch boy na little elephant na balat 2.0? Maputi po siya. Tsaka medyo chubby po kasi siya. Sorry, mahina yung audio mo. Ano ulit? Maputi po siya. Tapos medyo chubby siya. Yun Maputi. po yung mga tipo ko eh. Maputi, medyo chubby. Hindi naman ako to, no? Tapos chinito po siya. Chinito! Cute po siya pag nag-smile. Cute pag nag-smile. Parang ikaw po yun. Parang ako? Kamukha mo nga po. Hindi nga, ganito talaga itsura. Katulad ko. Opo, kamukha mo po talaga. Pero hindi ako yun. Kamukha lang. Yung hindi. Kasi kung sa akin ka, tumigil ka. Baka yugain ko ulo mo. Pero kamukha mo lang po. Tapos kamukha ko nga. Opo. Kaya, basta kamukha mo po. Kamukha ako. Pero hindi ko kasing laki yun, ha? Parang same lang po. Anong, ba't nakita mo na ba yung sa akin? Parang same 2-inch lang ba to? Parang medyo chubby. Siguro chubby, oo. Pero yung laki, hindi ganun. Hindi ka naman po chubby. Baka biglang may mag-comment dyan. Uy, hindi totoo yan. Ganito kalaki yan. Oo, so, pogi to. May tsura. Cute eh. Cute to eh. No? May tsura. So, matangkad ba? Medyo lang. Gano'ng katangkad? Ewan, pero sakto lang naman po. Para sa akin yung mga Sakto lang. Mga 5'7", 5'6", 5'5". 5'5". 5'5". Okay, ikaw naman. Anong bang itsurahin mo, ma'am? Ako, maputi po ako. Tapos, chinita. Dahan-dahan ka. Ninanamnam ng mga nakikinig sa atin eh. Nag-i-imagine sila. Ginagawan mo kagad ng drawing eh. Kalma. Dahan-dahanan mo ko, Elisha, ha? Maputi. Hindi naman sobrang puti. Sakto lang. Maputi. Ngayon, sakto lang. Okay, saktong maputi lang. Yun lang. Chinita. Tapos? May dimple po ako yun. May dimple ka. Sa left or right? Both. The boat is sinking. Po. Tapos po yun, yung
Sabi nila yung ipin ko daw po kasi parang veneers ganyan. Yung Wow, parang veneer social. sabi mo, pag nag-smile ako, yan po daw yung acid ko tsaka mata ko. Yun daw yung asset mo, pati mata mo. Kasi chinita Yun po. ka. Chubby or payat? Hindi naman po sobrang payat, pero sakto lang. Me, Mga 43 kilograms. may Kilograms? 33 kilograms. So, 43 po, 43. 33. Uy, medyo payat nga. Okay din ha. Saktong-sakto lang sa ano mo. Anong height mo? 5'5", ganon? 5 flat lang po. 5 flat. So, 43 and 5 flat ka. Nga po. Okay. Sino ka mukhang artista? Artista. Hindi ko po maano kung sino. Di mga Kim Chu, ganun ba? Kim Chu, hindi naman. Sobrang ganda nun. Julia Barreto. Hindi po. Sino? Magbigay, pahirapan mo pa ako. Siguro Kim Chu na lang. Yung chinita naman yun. Kim Chu. Ganun daw, no? Kim Chu ng Visayas. Okay, naghiwalay kayo neto at may anak ka na ngayon. Ano nangyari sa buhay mo? Tapos nawala itong si Boy 2-inch. Nung naghiwalay po kami that time is, naghabol naman po ako sa kanya. Tapos gusto talaga niya gusto niya chubby. Niya sa akin. Mhm. Gusto Tapos niya daw chubby. yung type daw niya kasi chubby daw, ganun. Attract siya sa best friend niya. Kaya wala pa akong nagawa. Matapos nyo, ano nangyari? Yun po, after isang taon, nakilala ko po yung asawa ko. Ilan na anak nyo ng asawa mo? Isa pa lang po. Ba't ka napatawag at nabahagi mo tong kwento na to? Anong tumatakbo sa isip mo? Wala lang naman po. Gusto ko lang po i-share sa inyo. Kung baka may problema kayo, matawa kayo. Hindi ko naman po kailangan ng advice. Gusto ko lang po i-share yung moment na yun. Kasi hindi na ako kinikilig daw. Kung sabihin kinikilig, tawang-tawa lang po ako sa kagagahan ko. Tanungin na lang natin yung mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa radyo kung nasayahan sila. Pero sana nga nasayahan sila. Ako nasayahan ako. And thank you so much dahil iniisip mo na ang kaligayahan naming lahat. Dahil sa kwento mo, napapasaya mo kami, Alicia. May gusto ka bang payo, advice sa mga nakikipag-meet? Advice? Mm-hmm. Siguro wag masyadong ibaba yung sarili. Kasi feeling ko yung sa akin, binaba ko yung sarili. Bayad pa ako ng hotel. Huwag masyadong ibaba ang sarili. Opo, know your worth din po. Ko po kayong maghahabol ng hindi naman din ano. Marami pang lalaki yung mas better talaga. At napatunayan ko po talaga yun. Napatunayan mo na. May mas malaki pa po pala. Gaano kalaki yung napatunayan mo? Triple pa po yun. Triple 2. So, 6-inch lang. Opo. Laki na rin, ha? Malaki na rin yun. Parang kalahating dangkal halos pag 6-inch. Last message. Wala ka namang gustong sabihin? Wala na po. Yun lang po. Thank you so much, Alicia. Thank you po. I hope nasayahan ka rin ngayong gabi na to. Opo. Sobrang saya mo Sige ba? po. Thank you po. Thank you, Alicia. Lagi ka lang tumutok. Opo. God bless. God bless po. Thank you po. Dami yung mga tanong kabisyo. Oh. Daming mga katanungan dito. Si Kuya Driver tuloy huminto ngayon tapos nag-i-imagine na. Kamukha ni Kim Chu? May 2 dimple? Maputi tapos chinita? Ayos. Boundary.
Anyway mga kabisyon, ako maraming salamat po sa inyong lahat. At nakakatuwa lang ang ating kwentuhan ngayong araw na to. Minsan nasarap din pala no, kahit hindi Friday na may magaan lang tayong kwentong napapakinggan. At maraming salamat sa inyo, sa mga kabisyo natin na inaalala din yung ganitong magulong mundo natin, mabigat na sitwasyon natin. 'Di ba? Good vibes lang. 'Di ba? At basic 'yan. Lagi natin tatandaan na maging masaya lang tayo. Love lang. Walang hate sa 90.7 Love Radio. Kaya mga kabisyo, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin simula alas 9 hanggang alas 12 ng madaling araw. Kasama ko ang aking taga-Pindot, Boss Pindot. At ako nga po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. In behalf of DJ Rakitera, ang ating Basa Princess, kasama nyo po si Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.